ang sa kuyang kaputan sa imo ngunya na pagkahapon kasi syempre tabang medical ba kita kunyan partner. Ano? So gurano sa imo ka importante an pamilya mo. Siyempre, yan ang pinaka-importante. Kaya nga ni kita naghahanap buhay. Kaya kita naghihigos para sa pamilya. So, ibig sabihin, partner, sobrang mahalaga ang pamilya. Correct. Kung baga nabubuhay kita partner dahil an inspirasyon ta ang pigigibot pamilya. sa ibabaw kan kinaban, bako lang para sa satuyang sa diri, kundi Obligasyon sa pamilya. para sa pamilya. Yes. So, iyan partner, sa tuyang tututukan man ngunyan. Kung paano, kung dahil ang sarong helang partner, boss, may helang ka. Isipon mo partner, kung ako nga ni dahil pamilya, nata pa man ako magparahigos. Para maturo tambay. Oo, Makakaon, parang turo, isigulaki ka na lang kasi turo, pag-iisip mo man lang sa diri. Kundi Pero may dahil pamilya igwa kita. kanin pamilya, yan ang saro sa mga Yan. sentro kung nata kita Siyempre, nabubuhay. pipipreparata Kung nata sa kita mga- naginguwa. So, mga pangangaipon ninda, buda suputuro ninda. Correct. So, paano partner kung dahil sa sarong helang, kaipuhan mong magrayo sa imong pamilya? Medyo mamundo yan. Mamundo yan, partner. So, anong gigibuhon mo? Kung magrayo ka sa Kung pamilya. kaipuhan mo magrayo sa imong pamilya dahil igwa kaning kahilangan. Kung ang pagrayo mo sa pamilya para maisalbar mo and para sa ikakaraykan sa imong pamilya, kaipuhan mo yung partner na tiuson. Kaipuhan mong tiuson. Kasi, As in, akseptaron ang katotohanan. kasi Na sabi, may mga bagay sa daigdig na ang kailangan importante, maghiwa-hiwalay. kusugan mo an sa imong buot. Dahil aram mo na igwa kang karahayan, partner. Kung ang pula makakadanyar sa puti, Kaipuhan mong ihiwalay. isuway ang pula sa puti. Tanganing day ka mamantsahan, Yeah. day maraotan sa imong bado. Yes. Yan, partner, ang pigsa sa parngunyanin sa rong nanay sa pulang gialbay. May istorya na naman. May istorya yan. Si Aika. Based on tayan, partner, sa istorya ni Aika Ferry. Malayo sa larawan ng isang tahanan ng buong pamilya ang sitwasyon ngayon sa bahay na ito sa Pulang Gialbay. Pagmamay-ari ang bahay ng pamilya Herona. Ang dapat sanang masayang tahanan ay napalitan ng lungkot at tahimik na bahay. Mag-isang naninirahan ngayon ang ilaw ng tahanan na si Nanay Elma dahil ito sa kanyang sakit na nakakahawa. Kwento niya, taong 2021 noong magkaroon siya ng lagnat hanggang sa ininda niya ang kirot ng kanyang tagiliran. Nagkulay dilaw din ang kanyang mga kuko at katawan. Mga alternatibong gamutan katulad ng herbal at mga albularyo ang una niyang sinubukan hanggang sa kinalaunan ay nagpa-check up at napag-alamanan na mayroon siyang hepatitis B. Sabi ni Nanay Elma, ang isa sa masakit na naging payo ng kanyang doktor ay bumukod muna siya pansamantala sa kanyang pamilya hanggang sa siya ay gumaling. Isang paraan daw ito upang mas maingatan na hindi mahawaan ang kanyang buong pamilya. Naghiwalay po talaga ako na kuha maski sa pagkantay gaparang nakakuha man yun ako so gaparang naiibi na ako katuti na gaparang pinidirian ang baga ko. Dagdag pa niya, masakit din sa bulsa ang araw-araw na gamot na iniinom niya. Kaya naman hiling ni Nanay Elma sa Action Co Center na mabigyan siya ng asistensya medikal. Pang maintenance lang po na sa bulong tapos yung pang ultrasound po, yung mga request ko po, makumpleto ko lang po. Agad namin tinugon ang kahilingan ni Nanay Elma. Dala ang food packs at tulong pinansyal para kahit papaano ay maibsan ang kanyang kalungkutan. Nagpapasalamat man po ako sa natanggap ko man po. Daw po nadugtungan man po daw di so buhay ko man po na makatabang man po sa pangbulong ko man po. Naniniwala si Nanay Elma na gagaling siya sa tulong ng medikal na paraan, sabayan pa ng pananalig sa poong may kapal. Yan palang partner ang rason kung natakaipuhan mong mag-separate ka muna sa imong Kasi pamilya. itong hilang niyang ito, Contagious partner. nakakaulakit. Oo. Pag kasalamuha mo and sugamit mo, gagamit kan iba, sugamit ninda Posibleng magagamit mahawaan, mo, partner. mauubos ka mo sa Yan. bilog na Kaya mas pamilya. maray, partner, kung padaba mo talaga sa imong pamilya, masakripisyo ka. Tanganing, pag narahay ka, partner, birilog man giraray ka mo. Yan. So, ang rason, partner, igwaning hepatitis B. Hepatitis, oo. So, talagang nakakaulakit iyan, partner. Pag day ka nagrayo, gabus na pamilya mo madadamay. Mauubos. Kaya tama yan, ang magurang tatao magsakripisyo para sa iyang mga aki, sa iyang pamilya. Pero ang kagayunan, tahinatudan na nin tabang. Yan ang pinaka-importante, Action Co partner. Center. Dawa igwa kanin kamatean, may ibsan an sa imong problema madaling dahil sabi, ara mo, partner, na may nagtatabang. Sa madaling sabi, si Aika Ferry, bako lang puro istorya. May pagtabang na May dara. pagtabang. Ayan. Bit-bit ni Aika Ferry. Binit-bit ni Aika Ferry ang tabang ora mismo. Duman mismo, partner.